Taal, sumabog na. Malapit lang kami dyan kasi Tagaytay area lang kami. Naulan ngayon ng putik dito. Ito yung payong ko, puro putik. Look at that. Yan, magandang umaga mga kakwerdas. After sumabog ng Bulkang Taal, yan. Ngayon lang humupa yung pag-ulan ng abo. Ito yung nangyari. Kita nyo. Yung mga halaman punong-puno ng abo. Punong-puno yun ng abo. Sulfur. Sulfur yata yan. Sobrang baho. Puro putik. Ito nyo yung mga dahon. No? Sobrang bigat na. Tapos kanina, ilang beses din lumindol madaling araw. Ngayon, umuulan talaga, abo lang, walang tubig. Pero nung una may tubig. Bisitahin ko yung sasakyan ko, labas. Ano guys, oh. Dito. Punong-puno ng abo yan, guys. Kaya na kayo sa cellphone natin, ha. Napakasi akong vlogging camera. Look at that. At yung kotse ko, nakakapanghina. Ang aking kotse ay sakit lang, buksan ko. Yung tubig nakabukas. Ito yung buhangin, dami. Ayan yung nangyari sa kotse ko. Kapapakarwas ko lang niyang kahapon. Ayan ang nangyari. Natabunan ng alikabok. Puro abo yan. Hindi ko alam kung matatanggal pa yan, pero feeling ko naman tanggal yan. Pero makapal yan, guys. Tingnan natin kung ganun kakapal. Tayo ng kahoy. Kapal ng abo. Sobra. Ayun nangyari sa kotse ko. Sobrang kintab niyan kahapon, iniwan ko dyan. Ngayon, punong-puno na ng lupa. Yumuko na rin yung mga puno, eh. Yung mga puno, yumuko na rin yung mga dahon nila sa kasanga kasi sobrang bigat nung
abo. Yan, nangyari sa kotse ko. Punong-puno ng abo. Buti pa yung owner nakaligtas kasi nakatago. Baliktad niya eh. Nako. Grabe. Ganun kakapal yan. Lilinisin ko yan mamaya. Grabe oh. Wow. Sabi nila wag daw punasan kasi nga magagasgas daw. So kailangan bugahan natin ng malakas-lakas na tubig. Grabe. Wow. Tingnan nyo guys kung ganun kakapal. Grabe. Walang tubig ngayon, konti. Mahinang-mahina lang. Medyo nalilinis ko na kahit paunti-unti. Kapal oh. Mas makapal pa sa mukha ko to. Tsaga-tsaga hanggang sa maubos. Ang hina ng tubig guys eh. Ganyang kakapal yung putik. Abo yan, abo. Galing sa bulkan. Galing Batangas yun ha. Pero nandito kami sa Silang. Pero malapit lang talaga sa amin yun. Tagaytay. Hina. Lakas pa ihi ko dito eh. Tingnan guys kung anong kakapal. Kapal. Shit. Mga 1 taon tapos na tayo dito guys. Pag ganitong kahina yung tubig. Lalakas ang kita ng mga car wash ngayon. Pinakamaganda niyan, pumunta na ako ng bayan. Pumila na ako. Grado. Ayan guys, anong nangyari sa amin? Dali! Ayan. Yun nyo lahat. Lahat ng tao busy sa pagkakayod ng lupa. Dala ng bulkang Taal. Putek kung putek guys. Yung ginagtatawanan nila yung kotse ko, punong-puno ng putek. Hanap tayo ng car wash ngayon. Nadali tayo. Grabe, putik ngayon. Yung lugar namin, bihirang-bihira to ano yun. Yung magkaroon ng mga like yung mga lindol, bagyo. Kahit signal number 4 na kami, di kami nababahala kasi sobrang yung lugar namin, hindi kami prone sa ganyan. Hindi kami binabaha. Kahit lumindol, di kami natatakot kasi nasa mataas na lugar kami. Walang landslide dito. Grabe, look at that. Hindi ka pwedeng tumakbo ng mabilis dito guys. Pare! Ayan guys, yung nagtataon ng mga tropa ko rito yung kotse ko. Nadali tayo ng ano, ng puno ng putik.
Punong-puno tayo ng putik. Yun! Patay! Wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Pagkalikasan ng kinalaban natin, hindi talaga tayo mananalo dyan. So paano guys, mamaya na ulit. Drive muna tayo.